Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. This is Donaman Channel. So, for today's video, ipapakita namin sa inyo kung paano ginawa ang aking bubong na may attic. Ipapakita rin namin sa inyo kung magkano ang aming nagastos and yung mga materials and kung paano ginawa ang buong bubong in just ilang days lang. So, kung gusto nyo mapanood ang ating video, just keep on watching! Okay, for today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano nila in-install ang aming bubong. Before that, niready na muna nila ang scaffolding. So, iyan, inaakit na po ni Kuya Jason ang mga pardina. Welding na po ni Kuya Bubut ang angle bar para po sa itaas hindi na po sila mahirapan. A few moments later. Charan! Ayan na! Naikabit na po sa itaas. So yan, dalawa pa lang ang naikakabit na angle bar. So side by side. Nag-stop na muna sila dahil po umaambon. As you can see, naglalagay na po siya ng hollow block sa sides. Napapansin nyo po dito, wala pong primer. Yung iba po, I think nag-rush po sila, kaya po tinaas na po nila without primer. Dapat in-applyan na muna nila ng primer before nila itinaas para hindi rin sila mahirapan at saka para pulido rin po ang pagka-apply ng primer sa mga bakal. Uy, bababa na. Oops.
ganda! Yan, nalagyan na po ng bubong. Isa pa lang yan. Ito yung attic namin. Napakaganda niyan. Hindi ko pa mapakita as of now. O ayan, umakyat na po ako para mapakita ko po sa inyo kung ano ang nangyayari sa itaas. Ito po yung old na bubong namin. So papalitan po yan. Simula dyan hanggang dito, bagong bubong na po. Para magamit pa yung yero. Dito po, nasobrahan po ng hollow blocks. Plano po namin ipatanggal yan. Nagpalagay kami ng ganito para sa singawan ng init na nanggagaling sa yero. Ito na po yung bubong namin, yung sa likod po. Thank you nga pala kay Architect Wilson Tolentino Bagang. Thank you so much for watching. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aming video ng aking bahay, ng aming forever house. Sana po ay patuloy lang po kayo manood sa aking journey ni forever house. Thank you so much. God bless.